Yung mga kalinga, papunta po kami kina Lola Tina. Maulan po. Nagpatulong kami kay Coco at malayo po yun. Nagbuhat po siya ng bigas. Malayo po kasi yung kay Lola Tina. Nagtawid pa ng ilog. Nagsama si Disgay oh. Titingnan mo yung bahay. Oo, sir, magugulat ka, sir. Ay, maganda po. Magugulat. Ay, maganda daw po. Magugulat daw po tayo. Magugulat kayo, Sir Alvin. Kanina galing pa ako doon ay. Maganda talaga po. Yun po, tawid pa ng dagat kaya nagpatulong po kami. Hindi po namin kakayanan ni Kuya Joel to eh. Masyadong madistansya. Yung mga Carabaos. Salamat, sige. Napapanood ka ni Ate Rena pati. Napapanood ka ni Ate Rena. Anong mensahe mo kay Ate Rena? Po yung bahay ni Lola Tina. Ayan po mga kalingap. Si Cedric po pipintura. Oo, pinalagyan po natin ng ano kina Cedric. Medyo ano lang yung ano. Oo, ayan po at ano na, ganda no, ganda pala pag ganito. Oo, sierra po yan. Ganda oh. Wow. Matibay. O sige, wala si Lola Tina. Andun sa kabilang bahay. Sige. Saan kaya natin lagay yung bigas? Dito na muna siguro kasi mabaho pa yung amoy. Oh. Lola Tina! Natagalan po tayong patapos yung bahay nyo. Dito po tayo sa bahay nyo. May bigas po kaming dala mula sa channel natin. Yan po. Ano Lola, tapos na yung bahay? Tapos na. Nag-aano na lang sila. Ano po? Magawa na lang ng tulugan sa loob. Para may tulugan ka dyan sa loob. Bawal pang pumasok Lola, sobrang amoy. Mabaho ng masyado. Sususukan na yan dalawa dyan sa loob. Oo nga eh. Kala ko nga hindi kayo makarating at talagang ulan. Oo nga po, medyo madulas ang daan. Kagabi pang ulan dito. Kamusta na po Lola Tina? Ito. Medyo nahinintay natin yung mga yung mga sawali ba ito, yung mga kalingap. Kasi matagal po yung paggawa ng sawali. Matagal talaga yan gawin. Pero batibay po itong inano natin. Meron naman po binibenta kasi mga mumura. Ito po talaga ay matibay. Kahit tusukin to ng itak, di kanyan maano sa loob. Ano? Oo. Ano Lola? Mahirap yan. Ano ang itak dyan. Kaya safe ito. Tapos, double walling po ito. Kasalamat po kay Kuya rin yan, Ate Lani. Pinag-request po nila sa bubong, tsaka itong sa double walling. Yan po, plywood po ang sa loob. Maganda ang quality. Plywood sa loob, may double walling pa. Kaso yung amoy lang talaga. Bago, bukas, wala na yan. Natutuwa sa'yo si Disgay, nagsama pati. Nay? Anong plano natin ay mapapansi tayo? Tanto ko kung magdala kami mga noodles dilata, bak matanda ka na bawal ka na ng mga ganun. Ang kinakain mo dito na mga gulay. O bigas lang ang problema na may bigas ka na dyan. Ang mga magagandang gulay na yung mga langka, gabi, yung mga walang spray ba? Yun nga ang ginugulay ko. Ilang taong ka na Lola? 77 na ako. 77? Nakakapasan ka pa po ng
Ano pa po, mga ilang kilo pa po ang napapasan nyo po, Lola? Nakakadala pa ako ng 10 kilo. Biruin mo, 77 na 10. Yung iba pong 77, hindi na nakakalakad. Ay, hindi na. Yung, ano nga ni, bilasing ko dyan. Yung pinagbablog doon sa resort doon. Ano na yun? Mas matanda pa akong 1 taon doon. Ngayon, hindi na nakakapaglakad na maayos. Kasi wala naman na, hindi siya nagtatrabaho. Simula yung may TB, may sakit naman ata yun. May sakit nga. Mga lahi nila. Yun ang nila. Pero ikaw, Lola, nakakapagtrabaho ka pa, no? Matanim na naman nga ko yung ginamasan ko doon. Ano pong itatanim nyo? Mga bungkukan lang, bunor. Yung mga kamuting kahoy. Kaya healthy kayo. Parang pinagpapawisan kayo na maski malamig. Nagkakayod akong gagawin ko langis. Ay, siya po. Gagawin. Patingin daw po, Lola. Ginagawa niyo. Isturbo natin yung, trabaho din natin dito. Mahirap po itong gawin. Ito po yung bahay ni Lola. Ngayon, makakalipat na po siya dyan sa bago niyang bahay. May pintura lang. Kumusta po yung solar natin, Lola? Ayos ba? Ay, syempre, matibay yan, Lola, kasi mamahalin yung mga binibili natin. Ginagawa ko dito. Pag gusto ko magawa ng langis. Dito ba? Ganyan ba? May finished product ka dyan, Lola, bibili natin. Ano yan? Virgin coconut oil. Oo. Nay, matapos na yung bahay niyo, Nay. Anong plano natin dyan sa bahay niyo? Dito po tayo sa labas. Dito po tayo. Anong plano natin dyan sa maganda yung bahay? Kung may ano pang ilalagay natin dyan. Gusto mo hanap tayo ng yung mapapagkatiwala ang lalaki na makakasama mo sa buhay. Ay, wag na. Buti pang mag-isa. Buti pang mag-isa. Pero masaya ka na dyan, Nay. May bahay ka na kahit mag-isa. Oo, masaya na ako. Kasi malapit naman ang 2 kong anak na lalaki dito. Mayroon naman maglinaw ko dyan, mahiyaw lang ako, tatakbo yung 2 yan. Edi, walang problema. Ano pong, nagkain ka na po? Nanangalian ako. Ano pong ulam nyo? Ay gulay na talbos ng bunor. Parang gabi baga. Yan ang ginugulay ko pag... Gulay ng talbos ng bunor? Pwede kinagugulay pala yun. Dito ka lang. Upo ka po. Yung parang kaya lang yung pula ang katawan niya. Parang kaya. Kaya buti nga. Mayroon na akong bigas. Wala na akong problema. Problema ko lang. Makalipot na ako dyan. Hintayin natin. Medyo masama pa ang amoy niyan. At magawa pa din. Ilang araw ko, mga 3 araw. Gawa tayo dito ng papag mo. Oo. Tapos, yan. Siya. Kumbaga, safe siya, maganda. This guy, maganda yung bahay niya, Gandang-ganda this guy. Tignan mo, sir, yung bahay nila. Oo nga, yung dati. Tignan mo, sir, dati. Para makita talagang dito. Oo. Kahit po, yan, kung sa una po. Talagang wala na talaga itong likod. Pero maganda na yung lilipatan nyo, Nay. Saka ang ganda dyan, Sir Alvin. Pwede na mag-asawa ito si Lola Tina. Asawa mga 3. Nay, 3. Kaliwat kanan ang tapon. Dadaan ko ito. Kaliwat kanan ang tapon? Paano yun? Pagtatamad-tamad damputin ko, itatapon. Diyan sa baba. Mga 3 ang Oo. Oy, dyan pala si Oo. Bukas na lang kami dyan, ha? Mapunta kami dyan sa inyo. Paglipat nyo po, Lola, mapapansin tayo, ha? Bawal pa ngayon,
po mga kalingap, simpleng pabahay lang ito. Yan, simpleng pabahay lang po natin pero maganda na po. Salamat po ulit kina Kuya Rene. Nagpa-budget po sila sa pagpa-double walling at sa pagbubong po dyan sa yero. Meron pa po yung insulator sa loob. Kaya hindi po mainit. Preskong presko. Malamig naman po ata sa loob dyan. Malamig dyan pag ag-ulan na. Pero pag tig-init, hindi man masyadong mainit, Lola. Hindi man masyado. Siguro dun sa insulator na nilagay natin. Oo. Hindi ka pa po makakalipat kasi yung amoy papalipasin mo, baka magkasakit ka pag sa Yan po. Sina Cedric na lang po yung natin at okay man. Double walling po ito. Tapos may mapagawa po tayo dito ng higaan nila ni Lola. Pangit naman kung walang higaan, dapat may higaan. Ito lalagyan po natin. Yan po, native house, pero yero na po yun. Kailan tayo, Lola, mapapansit? Kailan tayo sa Lunes na Oo. Sa Lunes na tayo mapapansit. Paglipat mo na lang. Sabi nung mga nadaan dyan, at tapos na ang bahay nyo. Ayos na daw. Sabi ko, tama na yan. Ano na pong tawag sa inyo dito? Donya ka na daw po. Dunya na nga daw. Gayain lang ikakong bahay, maging dunya. Ano baga, noodles, dilata. Nakakaano yun pag matanda na. Kailangan, na Lola, mga gulay, Oo. Marami pong humahanga sa'yo kasi kahit ganyan na po yung edad mo, nakakabuhat ka pa ng 10 kilo. Nabili akong bigas gaya na. Dala ko yung galing sa kabila. Abangan po natin yung kaunting salo-salo lang po mga kalingap. At po, napakalipat po ni kasi kung sa ribbon cutting lang naman po ito, light material. Siguro pag mga kagaya ni na Jamaica, yung mga po, yung mga sementado, maganda pong kasi ipa-ribbon cutting kasi magaganda po yung pabahay ni na Kuya Bal ng kalingap. Ito po pang lang naman po ito, pang emergency ni Lola kasi yung bahay po nila talagang talagang emergency na paggawa ng bahay. Kahit po nung una wala tayo talagang budget dito at mahina din naman po nag-viral siya. Wala din pong sponsor ng una, pero nung sinimula na po natin, nagpaabot po sina Kuya Rene sa bubong, sa pa-double walling. Kaya pinush po natin yung pabahay natin dito. Ganito po yung itsura ng bahay. Talagang hahabag ka po talaga. Parang emergency po itong pabahay natin kay Lola. Kaya ito po tapos na. Medyo natagalan lang po doon sa nagagawa ng sawali. Pero bagong bago po yan. Pang matagalan po yung sawali na yan. Mga kalingap. Kaya ito po. Isa naman pong natulungan natin sa tulong nyo po ng ating channel, ang sponsor ni na Kuya Rene, ng mga hindi po na-skip ng ads. Ayan. Ito na po, may pabahay. Lola, anong mensahe nyo po, Lola? Pang kalahatang mensahe nyo, Lola? Maraming salamat sa nagbigay sa akin ng pabahay. Kung sino man ang nagbigay sa akin ay papasalamat ako dahil nabigyan niya akong magandang bahay. Brother Alvin, maraming salamat. Sina Kuya Rene po and Ate Lani, pasalamatan din natin. Sila yung nagpabili ng bubong. Maraming salamat kay Ate Lani sa kay Kuya Rene. Tsaka yung sa pa-double walling. Nakatulong sa akin. Maraming salamat at saka ang Panginoong Diyos. Kung wala ang Panginoong Diyos, hindi walang taong mabibiyayaan. Magkakonting kainan tayo dito, madala kaming pansit. Sino po ang i-invite nyong madala na lang kami dito mga disposable. Yung mga
mga apo ko. Yan, apo ko yan. Ay, apo nyo yung nagagawa. Kung walang kalingap, walang mga ganitong project. Maraming salamat sa Kalingat. Like, may mga project silang naitulong sa mga gaya naming mahirap. Maraming salamat. Tsaka sa sponsor, kina Kuya Rene, Ate Lani. Siyempre sa channel din natin, Lola? Para napapalawak yung pagtulong at nakakatulong tayo. Katulong pa sila sa mga taong gaya namin. Ang lang namin, Lola, ang lahat ng ito, siyempre, nangyari dahil yan sa Panginoon. Kumbaga, nilingap kayo ng Panginoon. Lola? Kasama natin ang Panginoon talaga. Kung wala siya, wala din tayo. Oo. Paano yan, Lola? Sa na lang tayo, sa paglipat mo, magkaano tayo? Mapapansin tayo, ha? Bahala ka. Natawa yung dapat si Lola Tina. Hindi po tayo nakakalimutan sa lagi may palabit na saging pag nabisita tayo. Salamat, Lola, ha? Salamat po. Sige yan, Lola. Okay, takits na lang, ha? Maano na din kami, mapunta na kami, ha? Oo. Salamat. Kunting taste na lang ito, paanohin lang natin yung amoy kasi baka magkasakit ka. Tsaka yung ginagawa na yung papag mo. Lola. Ayaw mo, Lola, ng kutsyon? Ayaw ko. Mainit yun. O banig na lang. Banigan na lang, Sawali. Sawali. Tagiling sawali yan. Para kanyan. Ayan po mga kalingap, ang ganda po. Ayan po ang una napagplanuhan namin, lang, pawid lang. Pero napaganda po kasi may mga tumulong, kagaya ni Kuya Rene and Ate Lani. Ayan po. Salamat po sa panonood. God bless po sa inyong lahat. Ayan po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, sama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya
kalingap, tumulong po. And today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo, palagi malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan